2021 online booking. Book, pay, ship! www.onlinebooking.air21.com.ph. The first complete online platform for shipment booking, payment, and package pickup and delivery in selected areas in the Philippines. Another innovation by Air 21. Sagot ko, padala mo! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng UBE Express, your ultimate bus experience. Mga dapat tandaan kapag nagmamaneho sa ulan. Bagalan ang takbo ng sasakyan dahil madulas ang kalsada na maaaring magdulot ng aksidente. Gumamit ng wipers para malinis ang windshield at makita ng husto ang daan. Buksan ang headlights para madaling makita ang sasakyan lalo na kung makapal ang buhos ng ulan. Gamitin lang ang hazard lights sa oras ng emergency. Iwasan ang mga bahaing lugar at kung hindi kayang ipagpatuloy ang biyahe, gumarahe sa ligtas na lugar. Maging listo sa mga babala gaya ng manholes, butas-butas na kalsada at iba pang road hazards na maaaring hindi makita kapag may baha. Mag-ingat sa mga naglalakad at tumatawid para iwas aksidente. Tandaan, tuwing panahon ng tag-ulan, iba yung pag-iingat ang kailangan. Good morning and welcome back sa Panahon TV. Ang lagay ng panahon, walang pinipiling lugar o oras, kaya kailangan natin ay maagang paghahanda. Kaya narito ang weather forecast sa mga piling lungsod ng bansa. Ayon sa tala ng pag-asa, maasahan ang generally fair weather conditions sa Kabanatuan, Calayan Islands, Calapan, Dumaguete, gayon din sa Rojas ngayong araw. Huwag pa rin maging kampante dahil posible yung mga localized thunderstorms, lalo na tuwing hapon o kaya naman ay sa gabi. Ang temperatura sa mga lugar na ito, nasa pagitan yan ng 23 at maaaring umabot ng hanggang sa 34 degrees Celsius. Sa mga piling lungsod pa rin ng bansa, maasahan ang good weather conditions sa Katbalogan, Tagbiraran at Surigao. Posible pa rin yung mga pag-ulan, pagkilat at pagulog. Samantala sa General Santos at Bipolog, paghandaan ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan, pagkilat at pagulog ngayong araw. Ang temperatura sa mga lugar na ito, nasa pagitan ng 23 hanggang sa 33 degrees Celsius. Ang saging ang isa sa top dollar earners ng bansa, kaya ang industriya nito ay isinusulong ng paunlari ng Department of Agriculture. Ang karagdagang impormasyon sa ulat ni Patrick Obsuna. Upang makasabay sa pandaigdig na merkado ang ating mga saging, ang Pilipinas ay inaasahang gagastos ng 3.65 billion pesos sa loob lamang ng tatlong taon. Iyan ay upang mapanatili ang ating bansa sa ikalawang pwesto ng pinakamaraming nagsusuplay ng saging sa buong mundo. Ang 1.2 billion na pondo kada taon ay gagamitin upang puksain ang isang pweste sa halaman, partikular sa isang uri nito. Ang fusarium wilt, isang fungal disease na pumapatay sa mga puno ng saging. Kabilang din ang pagsasagawa ng international marketing campaigns, pagbubuo ng magandang kalidad na binhi at maaasahan na database ng industriya. Ang budget na ito ay gagamitin din sa pagbubuo ng dalawang panibagong sektor upang tumulong sa pagpapalawig ng produkto ng saging. Ito ay ang Banana Industry Development Council at Banana Research Institute. Ayon sa Department of Agriculture, ang industriya ng saging ay isa sa mga top dollar earners ng ating bansa. Kaya naman isa ito sa mga dapat pangalagaan at palawigin na industriya. Para sa Panahon TV ako, si Patrick Obsuna. At syempre, para mas umangat ang industriya ng agrikultura, ang tamang panahon ng pagtatanim ay mahalagang maisaalang-alang din. Tingnan natin kung makikiayon ang panahon sa mga pananim natin mula sa Farm Weather Forecast.
Ayon dito, iilalang maulan na panahon hanggang alas 8 ng umaga ngayong araw na tamang-tama sa mga pananayam sa Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Sokcergen at Davao Region. Ang upland temperature, 20 to 29 degrees Celsius. Sa lowland areas naman, ang temperatura dyan nasa pagitan ng 23 hanggang sa 36 degrees Celsius. Ang relative humidity o yung tubig sa hangin nasa 60 to 95% at tatagal naman ng 4 hanggang sa 6 na oras ang leaf wetness. Samantala, dito naman sa Metro Manila at sa natitirang bahagi pa ng bansa, magandang panahon ang maaasahan pero posible pa rin yung mga pag-ulan hanggang alas 8 ng umaga ngayong araw. 14 to 22 degrees Celsius ang upland temperature. Sa mga mabababang lugar naman, 24 to 35 degrees Celsius. 55 hanggang 90% yung relative humidity o yung tubig sa hangin at yung leaf wetness naman o yung ito isang meteorological parameter na tumutukoy sa amount ng duo yung tinatawag nating hamog, maaari itong umabot hanggang sa 4 na oras. Ang kalidad ng lupa na konektado sa lagay ng panahon ay kasama rin sa matalinong pagtatanim. Kaya silipin natin ang soil condition sa mga lugar sa bansa. Wet and moist soil condition dito sa Ilocos Sur, Pangasinan, Cordillera Administrative Region, National Capital Region at Baler. Gayon din sa Zambales, Rizal, Cuyo, Catanduanes at Sorsogon. Wet and moist soil conditions sa Capiz, Borongan, Davao at Bukidnon. Gayon din sa natitirang bahagi ng Region 1, 2 and 3, pati na rin sa Region 4A at 4B at sa natitirang bahagi ng Region 5 at Region 6, gayon din sa Katarman. Wet and moist din ang soil condition ng Giwan, Zamboanga del Norte, Bukidnon at Surigao del Sur. Sa ganitong basa ang kalidad ng lupa dahil sa mga pag-ulan, magandang pagkakataon ito para ihanda ang lupa sa pagtatanim, kasama na dyan ang pag-aalis ng mga damo sa paligid nito. Samantala, sa natitirang bahagi pa ng bansa, dry soil condition ang lupa sa mga lugar na ito. Kung tuyo o dry soil condition naman, sapat na patubig ang sekreto dyan. Mainam itong gawin sa umaga at dapit hapon para maiwasan ang manununuyo ng mga halaman. Ang pagiging mapanuri, lalo na sa mga kinakaing shellfish, ay isang magandang paraan para maging ligtas ikaw at ang iyong pamilya. Lalo pat may ilang baybayin pa rin sa bansa ang makakaranas ng red tide. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, nakataas pa rin ang red tide warning sa Dawis, Tagbilaran City sa Bohol. Gayon din sa Surigao del Sur, partikular sa Lianga Bay. Nakataas rin ang red tide warning sa Balite Bay, Makati City sa Davao Oriental. At sa Western Samar, partikular sa San Pedro Bay. Noong nakaraang araw ay sumagad na sa critical level ang tubig sa Angat Dam dahil pa rin sa mas kakaunting tubig ulan na umiral nitong linggo. Kamustahin natin ang level ng tubig nito at ng ilan pang mga dam na ating binabantayan. As of 6 a.m. kahapon, July 11, bumaba ng 0.37 meters ang water level sa Angat Dam sa Bulacan. Kahapon, nasa 159.93 meters ang water level nito. Sa Magat Dam sa Isabela, 181.16 meters ang water level. Bumaba ito ng 0.02 meters. Gayon din sa Pantamagan Dam sa Nueva Ecija, bumaba ito ng 0.18 meters. Nakahapon, nasa 190.42 meters ang tubig dito. Mas kakaunti ang alokasyon ng tubig sa mga water services sa Maynila, lalo pat sagad na sa critical level ang tubig sa Angat Dam. Ito ang dahilan ng rotational water interruption o pansamantalang pagkawala ng tubig sa mga lugar na ito.
Sa patuloy na pagbaba ng level ng tubig ng ating mga dam, mas pinahigpit rin ang daloy ng tubig na ating ginagamit. Ang lahat ay umaasa sa muling pagbuhos ng malakas na ulan. Pero ang kailangan natin ding tandaan at pairalin ay ang pagtitipid nito. Narito ang mga paraan kung paano. Dahil apektado pa rin ng El Nino ang ating bansa, ang pagtitipid ng tubig, malaki ang magagawa. Ayusin kaagad ang sira o tagas sa tubo ng tubig. Maligo sa maiksing oras. Mainam din kung gagamit ng tabo at timba imbes na shower. Huwag iwanang nakabukas ang gripo. Gumamit ng water-efficient na gripo, flush toilet at washing machine. Kung magdidilig, gawin ito sa madaling araw o bago gumabi para hindi agad mag-evaporate ang tubig. Para maiwasan ang kakulangan sa tubig, pagtitipid ang kinakailangan.